celebration of hard work and achievements, a celebration of learning in the midst of a global crisis, a celebration of God's faithfulness and goodness. Welcome to USA College of Asia's 15th commencement exercises. May we request everybody to stand for the opening prayer to be led by USA COA Tibet Focal Reverend Ryan Christian Tabay, to be followed by the singing of the Philippine National Anthem, the USAF Believers Declaration, and the singing of the USA Hymn. Hey, let's pray. Dear Heavenly Father, we want to thank you, Lord, for this momentous day. We thank you, Father God, for all the guidance and blessing that you bestowed all throughout our training program for Contact Center Services, NC2. And we praise you, Father God, for all the blessings that you have given to each of our students who will graduate for today. And be with us, Lord, as we have this simple and yet memorable event. We thank you, Lord. This we pray in Jesus' name. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Hayang mag-ibig, Diyos ng sigatanan, alam ng puso sa titik mo'y buhay. Upang hinirang, tuyat ka ng magiting, sa mandulupin, di ka pasisigil. Sa nagatatutok sa sibuy at sa langit kong pangraw, ay hinatangtod lakawin sa pagkayang minamahal. Ang isang kapatawad mo'y tatong ay nanaginimi. Ang ituwing at araw niya kailan pa may di matitindi. Luman ang araw ng buwan, hagit pansin ka, buhay langit sa pinit mo. Brothers and sisters in Christ, let us declare the UCF Believers Declaration. I am a child of God, created in the image and likeness of God. I am justified, regenerated, redeemed by the blood of the Lamb. I am more than conqueror. Through Christ Jesus, who loves me. I believe the Bible's only inspired word of God. And by His word, my life has been renewed. I am a changed person, living God's righteousness and holiness. Today, all this promised blessing shall come upon me and overtake me. Because God is able to do exceedingly, abundantly, above all that we ask or think. And surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life. And I will dwell in the house of the Lord forever. Amen. To the top, to the top.
You may now be seated. Once again, good day everybody and welcome to UCA College of Asia's 17 Commencement Exercises. Today, we will recognize the graduates of Contact Center Services NC2 under TESDA's Training for Work Scholarship Program funded by the TESDA Montipar Las Tapat District. And so, without further ado, we will hear an opening remarks from our beloved UCA College of Asia President and School Head, Reverend Dr. James C. Let's clap our hands. Thank you, thank you. Baka magkaroon kayo ng stiff neck. Maraming salamat po. No? Although hindi po tayo kompleto dito kasi meron po tayo mga ilang mga classmates na nasa iba nakatira na malayo. Pero ito po ay dalawang batch, tama ba? Yan. Unang tanong, natanggap niyo ba yung allowance? Hindi naman niya binibigay sa inyo. Bibigay din. Praise the Lord. Mahalaga po kasi sa amin yung transparency. Siguro gusto rin naming ibalik yung tamang programa. Ang eskwelahan po na UCA College of Asia, nakipag-partner po kami sa gobyerno. Kasi ayaw po namin na para bagang pag nakarinig ka ng programang gobyerno, para bagang alam mo ang revenue. Gusto po namin maibalik yung dangal na meron po talagang pakinabang. At ang gobyerno po natin, mga buwis na binabayaran natin lahat, ito po yun. Ang gusto po ng gobyerno, magkaroon po ng programa para ang mga recipient nito ay maging productive citizen. Ibig sabihin, dahil dito, una, magiging mas magaling kayo kaysa dati. You're a better person than yung nagsimula kayo. Now, another thing is, magkakaroon kayo ng opportunities. Kasi hindi lang kayo ang maghahanap ng trabaho, kundi kami mismo tutulong sa inyo para makahanap kayo ng mapapasukan o trabaho. Parte kasi ng programa ng gobyerno, ang tawag natin dito yung TWS. O yung tinatawag na Training for Work Scholarship. Papansin nyo, pangalang-pangalan pa lang. Training for Work. Ibig sabihin, hindi po tayo nag-training para tumanggap ng allowance. Hindi po yun ang primary na reason natin kung bakit tayo nag-undergo. Kung bakit tayo nag-training, kasi gusto po natin maging productive. Gusto nating lumago ang kabuhayan natin. Gusto nating magkaroon ng iba't ibang opportunity. Yan. At ayaw po nating masangkot sa mga scam. Kasi kadalasan yung mga nag-aaral ng contact center dahil marunong na sa telepono. Huwag po kayo papasok sa scam. Okay? Alam naman po niyo ibig ko sabihin ng scam. Pilitin po natin na katulad ng ang programa na to ay honest to goodness, transparent. Pilitin po natin na maging karangalan din po ng eskwelahan. Na minsan, kayo po ay naging estudyante, dalhin niyo po yung values na yun. Ipagmalaki niyo po na isa kayo sa mga estudyante na dumaan talaga sa tunay na programa. Okay, hindi na under the table. Hindi, ang tawag dyan patay na boboto pa. Hindi yung mga bagay na dumaan sa kung sino-sinong kamay. Kung hindi yung isang programa na talagang honest to goodness, ito po talaga ang programa ng Training for Work. Kapag tinanong mo kami, sabi nila, bakit po kayo pumapayag bilang eskwelahan? Hindi ba't parang dehado kayo? Kasi sa lahat ng negosasyon at lahat ng mga programa, lalo na sa gobyerno, hindi pwedeng walang makikinabang.
Dapat maintindihan po muna natin yung prinsipyo. Meron pong nakinabang. Tingnan mo yung katabi mo. Ang pagkakaiba lang, hindi yung gobyerno ang nakinabang. Hindi kami ang nakinabang. Ang pagkakaiba lang sa programa na to, sa mga kinagawiang programa. Tingnan mo nga ulit. Yan yung nakinabang. Yung katabi mo. At yung mga classmate mo pa na hindi nakarating dahil, ewan ko ba't di nakarating? Na late? Ganun. Aral pa na, may work na agad. Oh. Very good, ha? Kasi ang TESDA kasi hindi lang naman para sa mga nagsisimula. Minsan, kumukuha sila ng tinatawag na mga kurso sa TESDA pangdagdag sa kanilang resume. Oo. Katulad ng mga dati, no? Yung lalo ng pandemic. Marami tayong natulungan para magkaroon ng trabaho. Kasi minsan, yung kawalan natin ng opportunity, alam mo ang tao kasi ganito. Tatlong bagay ang kailangan. Sabi ng isa, kailangan mo daw ng pera. Sabi ko, tama, kailangan mo. E paano kung konti ang meron ka? Hindi naman marami ang pera. Kumbaga, hindi ka naman pinanganak na may minamana agad. Okay? E di, ang sunod na kailangan mo ay meron ka dapat angking galing. Meron kang kakayanan. Ang tawag ng test na doon yung knowledge at saka yung skills. Eh, natututunan po yun eh. Kami po bilang institusyon, yan po yung role namin sa lipunan. Pinipilit po namin na maging ilaw kami para hindi po magsawa ang tao. Na para bagang ang tingin na lang nila sa eskwelahan para graduate lang. Kaya minsan nababansagan tayo ng mga kalapit nating bansa. Kaya minsan, graduate na sa Pilipinas, punta ng ibang bansa, nag-aaral ulit. Ayaw tanggapin yung dokumento. Hindi dahil sa walang dokumento, may dokumento naman. Eh bakit ayaw tanggapin? Eh kasi nung pina-actual, kaya tatanungin ko muna kayo. Baka naman, nung nag-online studies kayo, baka naman picture lang ang nilagay niya doon sa screen. Kayo ba talaga yun? In short, natuto ba kayo? Meron ba kayo talagang pinaghusay? May natutunan. Alam mo kayo katabi mo, meron ba? Ano sagot niya? Kasi yun ang programa eh. Kung bakit tayo aakyat ngayon sa entablado at bakit kayo tatanggap ng tinatawag nating mga training certificates, hindi dahil sa deserving lang kayo, kundi dahil sa pinaghirapan nyo rin. May pride yun. Gusto ko pong ibalik yung pride. Sabi nila, hindi, ano lang yan, makasalanan yan eh, pag ma-pride. Sabi ko, hindi po lahat ng pride kasalanan eh. Kasi kung walang hiya ka na, tingin ko, mas makasalanan ka kaysa sa tao may pride. Diba ayaw natin manloko? Kasi may pride tayo sa sarili. Ayaw natin sabihin loko-loko. Ayaw natin manggamit ng tao. May pride tayo. We want, tulad itong eskwelahan, we want it a better program. Ayaw natin ang programang ano, may cut si ano. Ayaw natin ang programang gano'n. Ang gusto natin programa, yung lahat tayo, lalo na kayo, makikinig. Sabi nila, ano naman ang pakinabang ng eskwelahan mo? Sabi ko, number one, ito ang pakinabang ko. Kailangan maintindihan niyo, may pakinabang din ako. Okay? Ito ang pakinabang ko. Kapag kayo ay nagtapos at nakahanap ng trabaho. Ayan na, ang pakinabang ko, nagiging ehemplo kayo ng aming eskwelahan. Kumbaga, lagay ko sa common term, kayo ang marketing namin. Hindi na ako kailangan magbayad sa ano.
sa mga YouTube. Hindi na ako kailangan magbayad sa mga vlogger para ipromote ang aming school. Kasi kayo pa lang ay patotoo na na meron palang eskwelahan dito. Alam nyo, mahirap po yung location ng eskwelahan ito eh. Kailangan dalhin ka ng anghel para makapunta ka dito. Kasi looban po kami. Maraming eskwelahan, nagpipilit sila tabing kayo. Kaya ang tanong ko, eskwelahan ba talaga yun? O baka hindi, baka negosyo. Ang gusto ko po, magkaroon tayo ng mutual relationship. Ibig sabihin, hindi po ito pagkatapos ng training, tapos na po kayo. Gusto ko magpatuloy. Ibigay niyo yung mga contact details niyo para pagdating ng panahon, katulad ng paglago ng eskwelahan, meron pong mga iba pang mga kurso na malay mo interesado. Halimbawa, interesado ka bang matuto ng animation? Gusto mo bang matuto na pamaganda dyan? Maging computer technician? Gusto mo bang maging computer programmer? Interesado ka bang matutong ano, umakyat sa bubong at magkabit ng mga wifi para paraphernalias? Ang tawag dyan eh, marami pong opportunity. Ang limitasyon po niyan, ikaw. Kaya nga minsan eh, nakababansagan kami sa testa. Ano daw kami, kanad-karin. Kasi ako po, bilang school head, bilang presidente na rin ng eskwelahan. Pero, honest to goodness, hanggang ngayon, umaakit pa rin ako ng post. Ibig sabihin, by practice, may technician pa rin. Yan. Hindi po ako nag-aral lang at marunong. Hindi ako nag-doktor lang. Kung hindi, ayan ha, si ibang doktor, hindi doktor eh, kondoktor. Okay, yung kasama ng driver sa Sanji. O ng bus. Ako po, hindi po kami konduktor. Ang tawag dito, ito po yung tunay na ito. Gusto ko pong itanim sa puso niyo para pag-akyat niyo sa entablado, dala-dala niyo yung pride. Gusto kong isalin sa inyo, ipagmalaki niyo. Kasi ito ang totoong program. Natuto kayo, nabigyan pa kayo ng bonus, may allowance. Kano ba allowance nito? Bale 2,880. Pero hinati sa dalawa. Pasensya na po kayo, hindi po kami naghati. Hindi kami naghati. No? So kung ganun ang ginawa ng gobyerno, siguro kung bakit nila hinati, kasi siguro million-million kayong natawag dito, mga scholar. Meron kasi ganyan eh, trenching tawag doon. Yung unang quarter ng taon, yung budgeting, alam naman niyo sa mga hearing ng budget. Kasi marahil, yung pa lang yung na-aprobahang budget at kalahati muna in-release. Ngayon yun. Oh, grabe yung batch 1. Taas nga na kamay ng batch 1. Kaya pala mas nakangiti yung batch 1, nakatanggap na. Yung batch 2 sabi, ano raw yun? Ano daw yun? Wala pa kasi sila natanggap. Ayun, mamaya, yun. Praise the Lord. Mamaya, kasabay ng kanilang mga certificate, ibibigay din yung kanilang mga... Aba, eh, magpipirmahan pala kayo. Di ba pwede ako nalang pumirma doon? Kasi nakapangalan sa inyo. Kayo lang talaga ang pwede po. Tinanggal namin ang red tape eh. O alam niyo po ibig sabihin na red tape. Ayaw niyo ba red tape? Gusto niyo blue? In short, hindi po pwedeng mahingi ng authorization letter, ako nalang pipirma para sa akin. Tapos i-release mo na lang sa akin. Ako nang bahala. Hindi po. Dito po, ang check-in, ang pangalan talaga sa'yo. Kana? Ang problema ito, pag mali yung pangalang nilagay mo. Hindi ka naman naglagay, nag-imbento ng pangalan, di ba? Yun naman talaga pangalan mo. So, mawi-withdraw mo. O kaya, madedeposit. Tawag doon, pwede nila in-cash. Basta meron lang kayong dalang ID. Pwede kayong pumunta sa land bank. Any
any land bank. Dito sa Paranaque, ang land bank niya sa Balito. Doon din sa highway. Sa loob ng BF, may land bank. Sa President Avenue. So, pag tinignan mo ng mabuti, marami ng land bank ngayon. Marami ng opportunity. Okay? Hindi na kailangan pumila sa isang banko lang. Pero higit doon. Tingnan niyo, ah, pakinabang. Pag sinabi mo pakinabang, nakasulat ka ngayon doon sa listahan, sa talaan ng testa. Yung pangalan mo, binigyan kanila ng tinatawag na, di ba meron silang ano, Tito MIS number? Yung uri. Yung unique, ano tawag mo doon? Unique Learner's Identification. Alam mo ba yung number na yan? Magagamit mo yan kahit na mag-ibang bansa ka. Alam mo ba na yan din ang magagamit mo pag mag-rehistro ka na sa POE? Alam mo ba na dahil dumaan tayo sa tamang proseso, yung pangalan mo ngayon nakalista doon sa listahan ng testa. Pag dumating yung panahon na may employer na galing sa abroad o sino man nag-inquire sa testa, sabihin nila, kailangan kasi namin ng 10,000 na mga nag-graduate o nagtapos ng call center, contact center. Narinig niyo na ba yun? Hindi niyo narinig sa maliit. Naghahanap daw ang Microsoft ng 100,000 na call center. Okay? Ngayon, hindi ko alam. Lahat naman pwede mag-apply. So, siyempre, tayo na minsang walang opportunity, tawag doon. Hindi natin alam kung saan tayo mag-apply. Hindi natin alam kung paano ba. Ngayon, yung pangalan mo nakalista. Darating ang panahon, may bigla na lang tatawag sa'yo. Eh, hindi mo sinagot. Sorry ka. Okay? Hindi mo sinagot eh. Pero kung marunong kang sumagot ng tawag, hello? Yeah? Kasi alam mo. Kaya nga, ako, pabor ako dun eh. Yung mga SIM card, para mabawasan din yung mga naging SIM. Eh kung nakarehistro na yung pangalan mo sa SIM card mo, at yun na talaga ang numero. Parang ako, yung numero ko, binata pa lang ako, numero ko na yun. Tatlo na anak ko, yun pa rin ang numero ko. Kaya kahit na matagal ko nang kilala, as long as hindi naman nawala yung number ko sa kanila, hindi na akong tawag. Nakita niyo ba yung opportunity? Kaya tingnan niyo ah, bilang pagdagdag sa opportunity, ito na ang TESDA, ito na ang pag-aaral, ito na ang kaperahan. Bilang dagdag, eh, aakyat tayo dito. Kasi yun ang pangatlo. Diba kanina sabi ko, kailangan mo ng pera. Sunod, kailangan mo ng kaalaman, kailangan mo ng kausap. Yung pangatlo, ito kadalasan magaling ang Pinoy. Ito yung pangatlo. Kailangan mo ng kumpare, kailangan mo ng kunis. Ba't ka napasok sa trabaho? Dahil nag-graduate ka? Minsan nga dahil may kakilala ka doon sa... Then magaling ang Pilipino. Magaling tayo makisama. Magaling tayo makikapwa tayo. Hindi ko tinatanggal yung tatlong mo. Kaya pag akyat nyo dito mamaya, gumiti kayo. Parehas tayo ngingiti. Okay? Yung picture na yan, ma-access niyo yan sa ating Facebook page. Which I think nag-like naman siguro. Then, pwede niyong gamitin yun as proof. Kasi kadalasan dyan, tatanungin, graduate ka ba? Opo, opo. Ano proof mo? Alangan naman dala-dala mo araw-araw yung certificate mo. Wala naman niya atang ganun. Tama. Pag pinakita mo naman yung picture, sabi, i-edit mo lang yan. Hindi ba wala naman masyado maniniwala? So, iba kasi yun kapag meron kang proof. Hindi namin proof. Ito po, may picture po ako. Graduate po. Yun nga. Meron talaga tayong proof. Kasi yung proof, hindi galing sa camera mo. Yung proof,
nandun mismo sa official website o sa official Facebook ng Espelahan. Yung proof, irrefutable. Hindi mo pwedeng sabihin inedit. Eh, inedit, pinotoshop lang yan. Pinalit yung mukha ni Manny Pacquiao. Hindi, totoo to. Okay? Oh, bakit to? Ganito yan. Isang beses, pumunta ako ng ibang bansa. Hinold ako sa immigration. Oh, hinold ako. Kasi nung lumabas yung pangalan ko, James C. Pumula daw. Pindaw nila, pula daw ako. Kapag pula. In short, meron akong kapangalan na may kaso. Ito, tinanong ko. At ano ba yung kaso? Drugs daw. Sabi ko, alam ko lang na drugs na tinitake ko, bio-jessic eh. Eh sir eh, nakalagay po dyan, ganito po. Ha? Eh sabi ko, eh pag-check mo naman dyan eh, magkaiba kami ng edad. Eh sir, hindi po makita eh. Mahina po internet dito sa airport eh. Sabi ko, eh alam mo naman yung middle initial ko, ito naman passport ko. Sabi, eh sir, wala ho eh, hindi nagre-reflect eh. Eh di sabi ko, ibig sabihin, kailangan mo ko i-hold ngayon dahil wala ka internet. Gusto mo kumunik ka sa internet ko? Ay sir, bawal ho yun eh. O sabi ko, ibig sabihin, iistorbuhin mo yung pag-alis ko na ibang bansa kasi sabi mo, meron akong kapangalan at hindi mo ma-identify. Yan niya, nakipagkatwiran ako sa kanya. At tumagal kami siguro ng mga 20 minutes. At eh, sabi ko sa kanya, sige, ganito na. Buksan mo yung Facebook ko. Ito ang telepono ko. Buksan mo yung Facebook ko, tignan mo history. Kasi sa Facebook may history. May kita mo yung mga lumang litrato. Binrowse niya. Pagtingin niya doon, nakita niya, nandun si Joey Villanueva. Nakita niya, nandun si Pinoy. Sir, sino po ba kayo? Sabi ko, ayan na passport ko. Tinatanong mo pa kung sino ko. Saan mo ba gusto makarating ito? Ay sir, alis na po kayo. Naintindihan niyo po ba yung sinasabi ko? Naintindihan. Pilipinas ito eh. Maraming pwedeng mangharas sa inyo. Kaya kailangan yung authenticity. Lalo na talamak ngayon ang mga iskwela. Ang binibigay po ng eskwelahan sa inyo, hindi lamang kaalaman. Hindi lang kaperahan. Ang binibigay sa inyo ng eskwelahan ay yung connection. Kasi kadalasan, yan ang kulang. Kulang, konti na lang eh. Naunahan lang niya ako kasi kamag-anak yun. Naunahan ka. Naintindihan ko yun. Alam mo, nangyayari talaga. Kaya kami, pinipilit namin makipag-partner sa iba't ibang mga contact center company. Gusto namin yun. Alam mo bakit? The more kami nakakapagpadala ng mga estudyante, the more gumaganda naman yung report namin sa test. The more naman nagtitiwala yung mga matitinupang natitira doon. At sinasabi, ay hindi, ibigay mo yung scholarship sa UCM. Doon kay pastor, doon mo ibigay. Alam mo bakit? Kasi kailangan din po nila ng report. Kaya kadalasan kami, bilang UCA College of Asia, kami po yung ginagawa nilang role model. Kami role models po. Kasi wala ka talaga masisilip na anomalyan. Sa totoo lang, kaninang umaga, si Pastor Ryan, nakagaling lang niya ng testa. Kasi nagpalit na naman yata ng direktor. Pumayat ba? Gobyerno kasi ganun eh, walang permanent. Palit-palit. Sabi ko nga, ako na lang yata tumatanda dito. Hindi ako napapalitan. Palitan niyo na ako. Kayo naman ang gumawa, no? Ang tawag ko dyan, hindi man nyo ako palitan dito sa eskwelahan, pero pwede nyo gawin yun anytime. Kung naramdaman nyo na huminhawa kayo at nakita naman nyo yung iba,
ang kailangan din nila ng tulong. Kaya mo namang tumulong. Doon, faithful. Kasi hindi gaganda ang Pilipinas pag hindi. Nung panahon na ang Korea ay bagsak, yung mga mayayaman, sila naglabas ng pera nila at binigay nila sa Korea. Yung mga ginto nila, yung mga suot nilang hikaw, kwintas, lahat yun, ibinigay nila sa Korea. Ganda na ng Korea ngayon. Ang sinasabi ko, South Korea. Na Singapore, ano ba naman yung Singapore dati? At swamp lang yun. Pero ang Singapore ngayon, mayaman. Bakit tayo naiwan? Panatanong yun? Bakit? Eh tayo na yung magaling dati pa eh. Alam mo bakit? Kasi yung ugali, alam pa ko. So bilang gesture, may umaga nito o hapon. Alalahanin natin, maging patriotic naman tayo. Kung tayo ay nakatanggap ng biyaya na sa ating gobyerno, balik-talo naman natin. Hindi para sa nakaupo. Diba? Kasi lahat naman yan, mawawala eh. Kundi para sa bansa. Kaya tuwing tumutugtog ang lupang hinirang, tatayo talaga, talagay-gay ko. Bakit? Proud ako eh. Oh, kaya ka nag-aral kasi mag-iibang bansa ka na. Ayaw mo na maging Pilipino, walang pag-asa. Magiging ano lang ako, ano ba gusto mo? Tingnan niyo mabuti yung sinasabi ko. Si May naman. Sabi nung iba, wala na daw pag-asa ang Pilipinas. Sabi ko, hindi totoo. Hindi totoo. Hindi man malaki ang nagagawa ng eskwelahang ito. Pero kitang-kita ko po yung pag-asa sa mga susunod na iyo. Nagsisimula yun lagi sa iyo. Huwag niyong kalimutan yung mga maliliit na ginagawa natin para sa ating kapwa. Kung naniniwala tayo sa mga salitang karma, eh, di ba, ang karma, meron namang good. Ayan. Ako po kasi hindi ako naniniwala sa karma. Ang naniniwala ako ay yung salita ng Diyos. Sabi niya, huwag mo daw gawin kung ayaw mo rin gawin sa'yo. Eh, siyempre, kabaliktaran nun. Kung gusto mong gawin din sa'yo, gawin mo din. Gumawa tayo ng mabuti. Ang sabi ng salita ng Diyos, pag ginawa mo yun, yung Diyos na hindi mo nakikita, pero nakikita ka habang ginagawa mo yun, siya ang gaganti sa mga ginawa mo. Tinulungan mo yung nangangailangan, and then pinuri niya ang Diyos. Salamat po, Panginoon, dahil may tao pa pong natitirang ganito. Then, isa kang ehemplo. Huwag nating kalimutan na tayo pong lahat, we share this life. I-enrich natin yan. Huwag nating kalimutan. Tandaan mo, darating ang panahon, malay mo yung katabi mo, boss mo pala. Bah, alam mo ba yun? Darating ang panahon, tingnan mo mabuti yung katabi mo, mukhaan mo mabuti. Darating ang panahon, makakasalubong mo yan sa mall. May nang snatch ng wallet mo, pero yung katabi mo, hindi siya yun. Siya pa ang tutulong sa'yo. In short, huwag ka maghanap ng kaaway. Bagkos, maghanap ka ng maraming kaibigan. Gumawa ka ng mabuti. Kasi yan ang kailangan natin. Kung gusto mong ma-establish yung credibility at mapabuti ang kinabukasan mo. Tandaan mo, hindi pera lahat ang solusyon. Ulitin ko yung tatlo, ha? Pera. Okay? Yung angking galing at talino. At ano nga yung patlo? Si kumpare. Si kumare. Yeah? Connection. Kailangan mo yan. Kaya ako, bilang eskwelahan, bilang representative ng eskwelahan, I make sure na yung tatlong yun, nabigay ko sa inyo. Okay?
So may pera na. Although yung iba, kalahati. Pero meron. May angking galing, o naturo ang talino at saka ang galing. At ngayon, ito na yung gagawin ko, ayusin natin yung connection. Hindi pa kilala yung mukha nyo eh, pero kilala na yung mukha ko eh. Kaya kahit na busy yung schedule, sabi ko pupunta ako. Okay? Kaya mamaya, siguraduhin nyo, pag tumingin sa inyo si Ira, sabihin sa inyo, smile, galingan yung umiti. Kasi profile mo yan. Okay? So, magandang hapon po ulit. Pagpalaing kayo ng Panginoon at congratulations sa pagtatapos ng contact center services. Maraming salamat po. Thank you very much, Reverend Dr. James C., for that inspiring message. And now, we will proceed to the most important part of the event, the presentation and confirmation of graduates. May we call on stage once again USA College of Asia Tibet Focal Reverend Ryan Christian Tabay and USA College of Asia President Reverend Dr. James C. Akala ko naman meron muna kay papanood na ABP sa kanila. Ang tawag dito, very brief. Sige. Hey. Ayan. So, ready na po ba tayo? Graduate? Okay. So, Reverend Dr. James C., I am pleased to present to you 24 trainees from Batch 1 and 21 trainees from Batch 2. Yung iba po ay nanonood online. Ayan. And they have completed all the course requirements for Contact Center Services NC2 and are eligible to graduate. Ayan, ready na. Okay, by the power vested upon me by TESDA and by the Board of United Christian Academy, College of Asia, I now declare you graduates. Congratulations. And now we will hand over the certificates of training to our 2024 TWSP Contact Center Services NC2 graduates. Let's start with a batch one. Abania Camille. Abania Devina. Abania Kathleen Rose S. Arcelia Cyril M. Balon Gloria B. Cabaylo Maylin L. Kahilig Maika. Carbonel Colleen S. Elpidang Irene.
Española Maria Lizelle. Martin Beverly. Parpan Mariela. Porzuelo Laura A. Porzuelo Maria Reina. Prado Angelica L. Rockiro Rovelin D. Balia Charlene. Balon Ricardo III. Belmonte Rhea B. Calixtro Agnes D. Cornejo Joyce Camille S. Della JPL. Dida Joan D. Dida Lourdes D. Gakutan Ginaline D. Garcia Fevelin C. Ocampo Rodelin M. Rebotar Lenny B. Ronco Rather Jr. R. San Buenaventura Karen Q. Santos Rambos B. Sarmiento Jessa F. Sentiles Rizaline F. Soriano Abigail E. Soto Angela V. Tabuga Paul Cedric B. Once again, congratulations to our graduates. At this moment, we would like to invite all the graduates to stand for the Pledge of Loyalty. May we have all the batch one po for the picture taking first? We are inviting the batch one to come up on stage for the group picture taking. Thank you.
Give your best smiles. Tingin po sa taas. Congratulations, Batch 1 graduates. Let's have po the Batch 2 graduates. Maiwan naman po yung batch 2 for the picture taking. Once again, congratulations to our graduates. At this moment, we would like to invite once again all the graduates to stand for the Pledge of Loyalty. Kindly raise your right hand. I, state your name, do solemnly pledge to promote and protect the good name of my academic institution, the United Christian Academy College of Asia. I promise to observe and maintain the highest ethical standards of my alma mater with a solemn sense of responsibility. I hereby pledge to faithfully do the best of my ability, duties, and responsibilities as a graduate of UCA College of Asia, and to live up to the principles and ideals with utmost sincerity and dedication for the glory of our Lord. May we all be seated. Once again, congratulations. And before we end this milestone event, here are some announcements. United Christian Academy is still accepting enrollees for school year 2024 to 2025.